magandang araw po sa inyo. Dahil summer pa rin, gagawa tayo ng ice scramble. So, tatlo po yung gagawin ko na ice scramble. Isang plain, isang ube, at isang chocolate. So, samahan niyo po ako. Gawa tayo. So, tapos na po yung ice scramble na ginawa ko. Ginabi na po ako. Alas 8 na po ng gabi ngayon. Tatlo po yung flavor na ginawa ko. Isang ube, isang choco, at isang plain. So, unahin po natin yung choco. Nalusaw na. Nalusaw na po. Ang tagal kasi. Ang sarap po. Lasa siyang milkshake. Actually, ito po yung favorite ko. Lasang ube. Lasa siyang ice cream ube flavor. Sarap. Try nyo po. Nasarap to. Actually, i-freezer ko siya para magiging ice cream siya. Ube flavor ice cream. Masarap. Ang sarap po.
Ito po yung plain. Masarap din po. Nothing beats the original, sabi nga. Sarap. So guys, magpapaalam na ako. Bago malusaw to, share ko po muna sa asawa ko. So, dito na lang po muna. Bye!